Hi guys! Kamusta kayo? Welcome to Kuya Razal Vlog dito sa YouTube and sa TikTok, Kuya Razal Advices. Sana napanood niyo yung last video na in-upload ko about my random thoughts. Shoutout po pala sa lahat po ng mga OFWs all around the world. As I myself is a OFW since 2012 hanggang ngayon. You are very very strong. Nidedicate ko tong page na to doon sa mga tao na may pinagdadaanan sa buhay sa mga tao guys na kailangan ng kausap, kailangan ng isang tao na makakaintindi sa kanila. So as long as naka-subscribe, naka-follow ka sa channel at sa page na to, then lagi mo iisipin that you are not alone. So please follow, subscribe for more. And for today's video, for today's vlog, we will talk about bashers. Guys, ayan, yung mga bashers ng buhay natin. Kasi isa sila sa mga tao na nakaka-apekto ng mental health natin as an individual. Alam ko, majority of us, both sa social media at sa personal life natin, meron talagang mga tao na sabihin na lang natin na hindi sila busy sa buhay nila kaya ginagawa nilang paraan yung buhay ng ibang tao para maging busy sila. Hindi easy to deal with this kind of people kasi yung iba kahit anong gawin nilang pag-iwas, hindi pa rin nila maiwasan na patulan tong mga ganitong klasing tao. I've been into that kind of situation, especially nung mga teenage days ko na talagang kahit anong gawin mo, meron at meron pa rin masasabi yung ibang tao sa'yo. Especially guys doon sa mga nag create ng pages po nila sa social media. Alam nyo naman guys ang social media, tampulan na ng chismis, tampulan na ng random thoughts. It's a free space for everyone. Marami talagang mga instances na kung nandun kayo sa space na yon sa social media, at nag-create kayo ng uh, tawag dito ng page ninyo at maraming nakakakilala sa inyo, hindi talaga maiiwasan na meron at merong tao na magiging basher ninyo o yung mga tao na wala silang pakialam kahit masaktan nila kayo, mainsulto nila kayo. They just want to say anything. Ang di ninyo maiiwasan yung ganun. But I think meron ako mga tips na pwedeng ibigay sa inyo to overcome yung possible effect ng mga basher na yon sa buhay ninyo. I have a friend actually um, hindi ko naman siya kilala personally, na nakausap ko siya sa social media through Messenger and uh, ngayon sikat na sikat siya na sa I think mga 300 something yung follower na meron siya. Since sikat na siya, maraming nang nakakapanood ng mga videos niya. Dumating sa point na yon nagkaroon siya ng maraming bashers. Nababasa mo sa mga posts niya, iniinsulto siya, pinagtatawanan siya, kinukuha yung mga pictures niya tapos pino-post, nilalagyan siya ng mga blush on, bullying kung kumbaga. Na-experience na ba yun? Mabuli kayo sa school dati? Kung dati umiiyak ka dahil binubuli ka kasi kumbaga bata ka pa that time at medyo hindi pa hinog yung mga nararamdaman mo. Ang alam mo lang is umiyak. Alam mo yun, magsumbong sa nanay mo. But this time around na malaki ka na, ibang-iba na yung effect ng bullying especially sa mental uh, mental health natin. Ito gusto ko i-share itong mga tips na Um, na to para somehow ma-overcome mo kung halimbawa may mga tao na nang bubuli sa'yo both sa social media or sa personal life mo behind the camera. Ang dami din naman kasi yung mga artificial na mga life na pinoportray ng mga tao na minsan kasi may mga tao din kasi guys no na gumagawa sila ng space nila Sometimes hindi na to influence other people in a good way. I mean, minsan ang priority na lang nila sa social media is kumita ng pera, maging sikat, maging famous to grab attention. Kaliban doon sa mga tao na mayroon talagang purpose kung bakit nila ginagawa yung space nila and that is to influence other people in a good way. In both worlds, meron at merong talagang mga bashers na mai-encounter mo na talagang sometimes iiyak ka sometimes feeling mo susuko ka sometimes feeling mo ayoko nang ituloy yung mga ginagawa ko kasi parang nakaka-insulto na nakaka-affect na ng mental health ko eto yung mga advice na pwede kong ibigay sa iyo to overcome those kind of individuals na ini-invade yung peace of mind mo yung uh, space mo and of course some, sometimes almost yung pagkatao mo unang-una best way to overcome yung mga ganong klasing tao is to ignore them yung tipong kahit anong sabihin nila, do not give any reaction. Huwag kang mag-like sa mga comments nila kahit gaano pa man yan kasakit. Just ignore them completely. The more na pinapatulan mo yung pangbabash nila, the more na nagaganahan sila. It's like you're giving, giving them the power na gawin pa nila kung ano yung mga gusto nilang gawin. But try to ignore them. Huwag mo silang bigyan ng kahit na anong attention, reaction, comment, and eventually, may kita mo na unti-unti silang mag sa page mo. Unti-unti silang mawawala. They will be one of your silent admirer na lang. Just completely ignore them. May mga tao na hindi nila matanggap sa sarili nila minsan na nakikita nilang masaya yung kapwa nila. Kahit hindi mo naman sila inaano. At huwag mo silang bigyan ng chance na makakreate pa ng more conversation. Just completely ignore them. Number two, lagi mong itatak sa isip mo, lagi mong i-prioritize sa isip mo na walang ibang taong nakakakilala sa'yo ng lubusan kundi ikaw, ikaw lamang, sarili mo. Huwag mong hayaan na i-define ng ibang tao kung sino ka, kung ano yung pagkatao mo, kung ano yung status mo sa buhay lagi mong itatatak sa isip mo every time na ma encounter mo yung mga ganong klaseng mga ganong klasing tao i switch mo yung thoughts mo into like instead of let's say for example may may, may, may nagsabi sa na oy hindi mo naman hindi naman iko yan mas may yung ugali mo sa personal ganito ganyan or anything hindi naman totoo yung mga ginagawa mo artificial lang fake anything na bad lagi mong iisipin na hindi mo ako kilala hindi tayo magkakilala personally You don't have the right to create an image about me na hindi naman ako. That will be your weapon na pigilan yung sarili mo na mag-react sa kung ano yung binabato sayo na hindi maganda. Go back to the first advice na sinabi ko which is to ignore them. Kasi minsan the most hard thing to do sometimes is to fight your own thoughts, your, alam mo yun, yung sarili mong pag-iisip, yung sarili mong nararamdaman. So, it's very hard also to, um, to manage, manage our own feelings, our own emotion. Kaya, every time na makaka-encounter ka nung ganun, kausapin mo yung sarili mo, isipin mo palagi na, etong tao na to, wala siyang karapatan na, i-define ako, at i-judge ako kasi hindi naman niya ako kilala. And lastly guys, my third advice para ma-overcome mo itong ganitong klase ng tao is to continue what you're doing, kung ano yung mission mo, kung ano yung goals mo, kahit ano pang sabihin ng ibang tao. Kasi sabi ko nga kanina, wala namang ibang tao na makakapag-define ng kung sino ka kundi sarili mo lang continue mo kung ano ba yung reason bakit ka nagsimula. Kahit gaano pa yan sila mang bash sa'yo, kahit gaano pa nila i-define yung pagkatao mo. Do not give them the opportunity to change you, na baguhin ka, especially wag na wag mo silang hahayaan na baguhin yung goals mo, yung mission mo sa sarili mo at sa ibang tao. At wag kang panghihinaan ng loob. Kasi yung mga bashers na yan, they are part of your success. Sabi nga nila guys, no, yung mga bashers na yan at yung mga bagay na hindi maganda nang nangyayari sa iyo sa buhay mo, isa yon sa ingredients ng success mo. Kung baga, it's like a delicious chocolate without its bitterness, then its sweetness would be useless. Kung walang pait, hindi mo mai enjoy yung tamis nang yung tagumpay. Kaya, continue doing what you are doing. Tsaka, huwag kang paghihinaan ng loob. And eventually, life, things, these bashers, will change. Lahat ng bagay nagbabago. Maybe now, pinabash ka nila. Tomorrow, baka mapagod sila dahil ini-ignore mo sila. Hindi mo sila binibigyan ng chance na i-define ka kung sino ka at pinapakita mo sa kanila na malakas ka dahil kahit gaano pa ka, kahit gaano ka pa nila i-bash, eh, pinagpapatuloy mo yung ginagawa mo. Sana somehow, this video helps you overcome yung pang sa inyo sa social media, yung pangbabash sa inyo. And sobrang ma-appreciate ko kung mag-follow -fo kayo sa akin at mag-subscribe kayo dito sa channel na to. I will see you again sa aking next video. So mag-iingat kayo guys. Shoutout po sa lahat.